engineero. Gusto ko lang i-share kung ano yung scope of work during substructure works dito sa site, para ito sa mga estudyante na hindi pa nakaka-experience ng job site, para may pre-experience na kayo dito sa site. Ipakita ko lang kung ano yung mga usual na trabaho dito sa substructure works. Pag inuumpisahan yung project, ito yung pinaka first na kailangan trabahuhin. Stay lang kayo dyan. Maliit na bagay pero ito talaga yung usual na ginagawa namin. So ang unang itsura kasi ng site is flat ito. Flat. Wala kang makikita kundi yung board pile lang. Bale yung board pile nakabaon siya. Then pag ine-excavate na siya, yun maglilitawan na yung mga board pile. Ganito itsura niya pagkalitaw ng mga board pile. Ayan o, mga board pile. Ipapile up pa ito dun sa desired leveling niya. Ayan, nagpapile. Pile half means puputulin siya. So pile hacking, kailangan putulin yung yung board pile. Kasi normal kasi pag nagpo-board pile, flat pa lang ito. Flat tong ground floor. Then dun sa elevation na yon, doon ka pwedeng magbutas, ilagay itong reinforcing ng board pile. Kaya pantay-pantay lahat yan. Then after that, ito pinuputol na kung ano na yung desired na elevation ng footing natin. Pile hacking. So next, ang usual na ginagawa during construction is excavation works using excavator. So kailangan i-excavate para magawa natin yung mga substructure works katulad nitong pile cap. Ito bagong buhos yung pile cap natin. Then bago binubuhusan itong pile cap, kasama na yung geotextile waterproofing. Kailangan may isabay ito kasi kakapit yan sa concrete. May banding na mangyayari dyan. Then we have this also sheet pipe. Kailangan natin yan para maprotektahan itong excavation works natin. Then ito, importante ito, solder pile. Ito yung pinaka-main support ng sheet pile natin. Pansinin nyo, may brace. Yung brace papunta dito sa solder pile. Then yan, maraming solder pile yan. Yan, solder pile. Yung solder pile nakabaon sa lupa din yan. Then it acts as support para sa horizontal force. So tumutulak yung sheet pile pa ganyan, kina-counter niya ng horizontal force para maiwasan tumumba yung sheet pile. Yung sheet pile works, meron pala akong video, pwede nyo panoorin paano binabaon tong sheet pile. Okay? Bago pala buhusan yung pile cap guys, dapat na i-set up na rin itong mga verticals natin, itong mga column. Kasi dyan nag-i-start talaga yung columns natin. Itong pile cap is pinaka foundation na rin natin. So huwag nyo kalimutan guys
kailangan talaga ilagay yung column natin bago buusan itong pile cap natin. Okay? Bentonite strip yan, ha? Diyan ba talaga ilalagay? Diba dito? Yan lang sinabi. Pinapakuan nyo ng pako? Hindi na. Palibot lang. Sige. Paano puputulin yan? Malambot lang. Okay? Huwag lang tumamabasa sa kung mag-iibaw. Sisira si sir eh. Pag tingnan nabasa siya, tapos naarawan niya. Lagkit. So yan, iaalambre lang. Ayan. Para hindi pasukin ng tubig yung polo. Ito yung lean concrete. 50 mm lang usually. So on this part, ginawa na nila ng lean concrete. Ano yung lean concrete, guys? Nilalagyan natin ng lean concrete para hindi siya maging maputik during rebar works. Rebar works para dito sa pile cap nito. Then lalagyan ito ng mga spacer blocks. Ito ang itsura ng spacer blocks. Then lalagay na yung bottom bar. Ganito naman ang itsura yung bottom bar dito sa side ko. Kakalagay lang nila ng bottom bar. Then bubuuin nila yan to make it pile cap. Meron din akong pile cap video, pwede nyo panoorin after this. Then after may lagay itong lean concrete, nilalagay ulit yung JR-Tech style waterproofing. Tignan natin kung paano nilalagay. Dito lang sa pinakailalim niya. Yan. Ito yung bottom bar ng pile cap natin. So ito JR-Tech style na to. Yan, JR-Tech style waterproofing. Kailangan lagyan ng JR-Tech style waterproofing to pinakailalim ng pile cap. So malaki tong pile cap natin, hindi tayo pwedeng gumamit ng spacer blocks, kundi ang ginagamit natin ay chair bar. Ganito yung itsura ng chair bar, parang naka Z. Yan, naka Z. Ang taas ng spacing niya, guys, oh. So yun, JR-Tech style, lagay na yung spacer bar para maiangat, hindi siya nakadikit sa pinaka waterproofing natin. Then next, usual na ginagawa din natin during substructure work is yung foundation ng tower crane natin. Yung foundation niya is from dito sa pile cap. Ayan. Ito yung foundation ng tower crane. So parang pinapakain na sa footing para mas matibay siya. Then ito yung pinaka-anchorage niya. Yan, yan. Yan yung anchorage ng tower crane. So dito nakatayo yung tower crane. Ito yung pinaka-foundation niya. Bale yung pinaka-termination niya is yung anchor. Meron siyang anchor dito sa ilalim. Then yun, may bolt para during dismantling ng tower crane pwede nating tanggalin. So etong kinabit nila is waterproofing. Binabalutan din ng waterproofing yung footing natin. So ang usual na may encounter din natin, guys, is yung tubig. Pag substructure works, may tubig lagi. Yan, oh. Tumutulo na yung tubig. So kailangan natin mag-dewater.
yun yung mga works din sa substructure, dewatering. Yan o, daming tubig. During substructure works, hindi talaga maiwasan itong mga tubig. Lagi yan may seepage dito sa lupa natin. Swerte nga tayo ngayon, konti lang yung tubig, pero last time, tignan mo tong video na to, ang dami tubig. Pero ngayon na dewater na siya, freely ka na makamove, freely ka na makagawa ng mga substructure works katulad ng link concrete, ito paglalatag ng mga bakal at iba pa. Backfilling works, ito ginagamit nila, maliit na type na bulldozer, pero maliit lang na type para magkasya sa mga singit-singit. Ito yung gamit na pang backfill. So we have this backfilling works. So after na ma-waterproof natin tong pile cap, kailangan natin backfillan na to fill up the voids para ma-flatten natin tong basement elevation. So after flattening this basement elevation, we have also this compaction. Ito ang ginagamit natin pang compact para dito sa basement. Next time papakita ko to paano ino-operate. Ito yung pang compact ng lupa. In every building meron siyang cistern tank tsaka STP tank. So dito yung area ng cistern tank natin. Yung cistern tank is lagayan ng water natin from Maynilad, kung Maynilad man yung supply natin. Then iaakyat dun sa overhead water tank para naman magkaroon tayo ng gravity force para sa distribution ng water supply sa mga every unit. So ngayon pinopormahan pa lang, tignan natin kung kaya natin makita yung cistern tank. So job site works, medyo pawisin, hindi na ma-appreciate kasi ang daming na formwork na, hindi dito na yung ibabaw niya. Right now ang pinaka-activities is yung pagbuhos ng column. Gumagamit na sila ngayon ng line pump. To line pump nakarekta mismo dun sa napormahang column. So magbubuhos sila ngayon. Meron akong video regarding line pump, paano magbuhos ng line pump gamit ang line pump. Yan, bubuhusan yung column. Yan, tinatawag nating tie beam, connected dito sa shear wall natin. Laking tie beam, no? Yan yung usual na natin nakikita dito sa job site, footing tie beam, ground beam. Yung difference nun, pwede nyo panoorin yung isa kong video. Ginagawa nila ngayon is formwork para sa elevator shear wall. Yan yung pinaka pile cap nya. Nilalagay sila ng aluma whaler support para dito sa shear wall. Tapos yung excavation works, si kuya ina-welding niya yung braces ng sheet pile natin. Naglalagay sila ng additional support. Hindi niya kaya tong sheet pile natin, bumaluktot na.
Ayan o, tinulak na o. Bumaluktot. Pero may additional support naman. Nag-bulge na siya. So slab on grade, nilalagyan natin ng waterproofing. So next guys, next na usual na nakikita natin dito sa site is yung pressure slab. Ito, sample ng pressure slab na buhusan na to. Ito, pressure slab. Ang ginawa namin thickness dito is 400 na double na slab. Ito. Then may waterproofing. Then may 50 mm na lean concrete. Ito yung waterproofing nya. Parehas lang dito sa pile cap natin na geotextile. Ayan. Then guys, parang naka letter Z ito. Tinatawag natin as construction joint. So pag masyado malapad yung area natin, pwede nating ilagyan na putulin, which is tinatawag natin as construction joint. Ito yung construction joint. So segmental yung buhos natin. Usual na makikita din natin during substructure work is yung retaining wall. Tinatawag natin na retaining wall yung pinaka exterior wall ng building na sinusupport niya din yung pag-erode ng lupa. Yan na yung papalit dito sa mga sheet piles natin. Tingnan natin yung retaining wall. Ito na itsura. Nasa 250 din yung kapal ng retaining wall natin. Ito retaining wall. Then ito yung sheet pile. Then sinuportahan lang ng bag of sack para sa fill niya. I-fill up din natin to para mawala yung void. So retaining wall. Then guys, meron din tayong geotextile waterproofing dito sa likod ng retaining wall. Very important yan para maprotektahan yung seepage ng tubig dito sa wall natin. Pag wala yan, basa na to. Check natin tong excavation works. Kung ang itsura ng excavation works natin.
Kailangan ko umakyat doon para makita natin guys. Samahan nyo ako. So ito pinoporma na from basement slab going to ground floor. So ramp up to. Basement slab pataas. So pinubuhusan nila ngayon yung column na tinuro ko kanina. Gamit sila ng Pamcrete. Yan, Pamcrete. Yan, madalas talaga ginagamit yan sa construction. Pamcrete. So ito yung excavation works na ginagawa nila during substructure works. So while ina-excavate, nilalagay na rin nila yung wailer ng sheet pile. Bale guys, nauna na pala yung sheet pile. Binaon mo na yung sheet pile, then lalagyan ito ng brace. So bale uunti-untihin nila yan. Bawal nilang biglain, kasi pag biglain nila magkakaroon ng tutumba yung sheet pile natin kasi wala pa siyang support. So katulad dito, tignan natin dito, mababa muna yung hukay na, then after na hukay lalagay nila yung bracing na I-beam para dun sa sheet pile. Kita ba? Lapit tayo. Ayan, I-beam. Dun sa likod nya may sheet pile yan, niwe-weld yan para support nya. Then after this, mag-excavate ulit nung excavator natin. So pag na-excavate na nya, lalagyan na ito ulit ng bracing. Yan, brace. Yan, papunta dito sa solder pile. So binaon na rin tong solder pile, then iwe-welding as support nya. So right now ang ginagawa is in-excavate, ilalabas yung lupa. Then meron dyan, mahuhukay siyang board pile. Naka-scatter lang yung board pile natin. Depende kung saan in-specify ni designer natin. So ayun, may lumitaw na isang board pile dun sa dulo. Hopefully kita. So itong crane, gamit na gamit to during substructure para dito sa sheet pile works. Itong crane, ang usual na binubuhat niya is yung vibrator. Ito, nasa likod ko pala tong vibrate. Ito, iba-vibrate niya yung sheet pile para may baon. Ito pala yung mga sheet pile guys. Ayan. Meron akong first video nito, sheet piles. Pwede nyo panoorin paano kinakabit yung sheet pile. So nakakamada lang dyan yung mga sheet pile, bubuhatin ng crane, then i-sheet pile dito sa perimeter. So ayan guys, sarap magtrabaho dito sa job site. Kaya kung pagpipiliin kayo kung office o job site muna kayo, then later on pwede na kayo mag-office. During my first na experience, I was a cadet engineer. Nag-job site na ako kagad. Then lagi kong sinasamahan yung mga foreman namin kasi ang dami mong matutunan dun eh. Pwede mo siyang kakwentuhan. Tuturuan naman nila, mababait yung mga foreman natin. Huwag kang mahiya na konti lang yung knowledge mo based on experience. Magtiwala ka dun sa mga foreman kasi sobra. Marami na silang experience talaga. Marami kang matututunan. Huwag kang mahiya, huwag kang magyabang. Porket engineer ka, hindi, huwag ganon, huwag ganon. Huwag ganon guys. Dapat irespeto natin yung mga kasama natin dito sa site. So bago lumabas yung truck natin, kailangan natin linisan yung gulong kasi pag labas niya dito sa street, kakalat yung dumi. Yan.
So guys, kung nagustuhan tong video na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe, then share it sa mga kaibigan natin. Okay? Safety first and God bless. Thank you guys.